Sita. Gusto ko na po introduce, Sir Elmer po Medjos kaya. Okay. So na, good morning po. Hi, good morning, Dan. Good morning sa tayong bisita. Siguro, i-maubaya na ito kipart. Na mataraw man yung mga inspirational message. Tapos po, followed by rhetorical contest, maritime quiz bee. And then, lastly po, magkakaroon ng photo op for the IMO online poster, and then magkakaroon ng Freedom Wall. So, gusto ko inimitaran, magsurat ka naman sa Freedom Wall, and then release of the loops. Sa tuya akong MC dyan, si Sir Neo. Neo. Ano ang nickname mo, Tabi? Ino po. Ino. Ireno talaga. Actually, Ireno talaga yan. Ireno. Ayun po. Unique ang pangalan niya. Napasala lang po ang pagka-register. Mapahira. Okay. Ihapon tayo dyan kasamang napki. Iyo, Brad na Irino. Ano? Ino. Sige. Ino. Gana lang ano. Ano itong naka-attrahir sa imo na inibagang culinary arts? You can either work sa mga land-based institutions, halimbawa ini mga restaurants, pwede man sa barko. Ano itong naka-attrahir sa imo na magsakay ka talaga using this skill of yours? Ano Pagluluto, ano? Ano lang po yan. Sabi ko nga ni Kasubago, serendipity works every time. Saka financially Rewarding. constrained. Ako katong panahon na ito, sabi ko nga ni change of job, change of reinventing myself na naman, change of career. So, challenge po talaga ang mag-travel. Lalo na kung free. Pero enjoy ka. Sabi nga ni Kayan, ang pag-ing kamera sa mga to kang saro sa mga official kang mariners, you can travel the world for free. See the world free. Or you can travel free. Sabi nga ni Kayan. Habang nag-enjoy ka po ka mga places. Ang mensahe nga ni Ino, kasamang Ilmer, iyon ay ang konkretong kasabihan. Kansarong marinero sa kada pamilyang Bicolano. Pag-upgrade si kursong ito, may mga institutes na per course. Kaya, habang nag-eskwela ka dyan sa cruise ship management, pig-certify na itong related course, kung gusto mo nang sumakay tulos, pwede na. Pwede na po. Oo. Yan ang bagong upgrade. Pero yan mag-ira itong course mo na 1-year course kasamang Ilmer. Okay. Pwede i-describe itong the ordinary day nga yaong kamusta tao kang dagat. As a chef, ano itong mga aktibidades nito sa loob ng barko? As part of the job order po, syempre, I woke up ahead of my working time. Sabi nga ni Kaya, ang oras na dyan, ang body rhythm nag-iiba talaga eh. Kasi ang oras lagi sa Pilipinas, iba naman duman, may +5, +7, or -7, or kaya. So, halimbawa po duman sa US, perang hours duman ang ahead. Nakaturog pa ang tao din sa Pilipinas, duman ano na kami, mata na. Alas 4:30 pa lang, tutok-tokan ka na kang parabanta, itong nightman, night watch. Ano na? Gising na dyan. Ayun. Bago na. Tindog. Bago na. Para baka pinako si mga opisyal. Siyempre, ang 3 hari dyan, ang kapitan, ang chief mate, saka ang chief engineer. Ayun. 3 hari pala na napunta. 3 hari po talaga. So, kailangan maano mo yan, yung mga kape nila or pwedeng ibang mga sandwiches, mag-prepare ka na sa mga short order nila. While waiting for continental breakfast ngayon eh. American breakfast. Mga American breakfast. Paano itong pagkarakan nito? Nainot na ang chipbook yan, siyempre. Ano po, panamit-namit. May puta. Ang ano pa na, Sir Nab, Sir Elmer, yan pa na, maski ang parong lang, nababasog ka. Ang ano pa lang kaya, na diretso ang vapor mga kampag ka, na diretso na sa circulation ng dugo mo. Para po sa nakakaarap. Nasabing kaya pala nababasog ka. Ang magkikirap ta. Ang ano dyan, yung magkawala ng hawak eh. Habang po magpataba ta, sabi ko, baka magano na kasi sa cholesterol Grabe level. pala, grabe pati ang medical mo yan, ano? Iyo po. Stay kumare, ha? Once na, maski nakatraining ka na, pigpanak mo na yan, as in, gabos sa kwarta, pigaraso mo niya, pigurutang mo na. Kung sa medical magbagsak ka, mahalat ka girarin, turn mo. Ayun. So yan po ang sa mga seaman ko niya na dahil mag-abuso talaga sa hawak. In moderation lang ka, boss. Alam mo, kasamang nga din ma-inspirar itong mga nag-aantabay, itong mga boatman maging cook chef, as in magsakay sa mga barko. Lalong-lalo itong mga cruise ship students na nagdadarog mo niya. Yes. Compensation-wise, anong pagkakaiba? Ay, mas po talaga, advantage itong nagluluwas ka sa ibang bansa. Sabi nga ni kayo, maski minimenos na ang mga Pilipino, OFWs,
Para sa pamilya po, isipon ta na ang future taligdi kung yaon lang dito sa land base, dahil tampiga ang ibang courses. Pero mas advantage naman na maging seaman. Okay, yeah po So, naman. sabi nga ni kay nang suldo kang kapitan naman sa Europe, suldo lang yung kang para luto din sa Pilipinas na seaman. Kaya, Okay, kasamang curious lang ako. Ano itong mga academic preparation na dapat iwan sa say, aspiring to be a chef like you? Ano, sa ngunyan, sa mga panahon na ini? Anong mga subjects po. Ang mga subjects kaya na puwera sa seamanship po for practical works. Igwa man kami sa catering, cutlery, 101, 102, sa food preparation po, bartendering, servicing. Yan, ang pinakaano kasi po mas kita tao kang magluto kung hindi taong sa tao mag-serve. Paano na lang? Mawawaran ka ng gana. Sira na may restaurant. Iyo po. Sa service, ano? Siyempre, always wear a smile when you serve. Put away all your problems. Masakit po ma-please ang kapitan talaga pag dahil mo siya pinainom. Min kape. Kaya paborito mo mga kapitan ng mga arog sa Indo, ano? Iyo po. Mga... Kasi signatory kami sa provision request na yan. Pag dahil kung nagpirma, maski nagpirma siya, bahala siya PPO Yan, pirma ko. kasamang Elmer ang Mayo Alcala kan mga panahon na announcer. Ngunya nag-signatory na kang May signatory. Actually po, nga po sa mo, Sir Elmer, maski maski makaming lisensya baga, petty officer man giraray po ang cook sa barko. Aram mo, naugma akong bisita ta si Ino Ngunyan. Kumbaga, na-imemuestra niya talagang interno. Ay, words. true experience. Malinaw na marayo. Count 10, 9, 8, 7, 6, Chinese, 5, 4, 3, 2, 1. Palakpakan! Mabuhay kayo, Silvers! Kayo ang nagbibigay ng revenue sa bansa. Kayo ang nagbibigay buhay sa ating bansa. Mabuhay ang mga maestro, mga seafarers, mga future seafarers, mabuhay kayo! Mabuhay ang mga seafarers! Anak natin, magulang natin, lulu at saka manamanay na. Mabuhay. Kayo ang susunod na side